Sukdulan man ang kahirapan sa buhay na ito, lahat naman ay may katapusan. Hindi tayo palaging malungkot at may dalang pag-asa ang kinabukasan. Ikaw, kabarangay, naniniwala ka ba na matatapos din ang mga paghihirap sa ating buhay? Dear Papa Dudut, sukdulan daw ang mabuhay sa mundong ibabaw. Sukdulan ng hirap, lungkot at ligalig. Lalo na sa mga sawing palad na hindi naman ginusto ang sitwasyong kinasasadlakan nila. Ngunit walang magawa upang makaahon dito. Yan ang eksaktong karanasan na pinagdaanan ko at gusto kong ibahagi sa sulat kong ito sa inyong programa na Barangay Love Stories. Pero bago ang lahat ay gusto ko munang magpakilala sa inyo. Ako nga pala si Gemma, 42 years old at taga Mexico, Pampanga. Meron na akong asawa at may anak na kami. Bukod sa pagiging housewife, ang pakikinig sa mga drama sa radyo ang pinagkakaabalahan ko. Nalilibang kasi ako at nakaka-relate sa mga kwento ng buhay at karanasan ng mga kabarangay natin. Ako man ay may sariling istorya na nais kong ibahagi sa inyo na magsisimula ng 19 anyos pa lamang ako, Papa Dudut. Kilala mo si Gustavo? Si Gustavo? Oh, yung pinagkakautangan namin ng tatay mo. Opo, natatandaan ko po siya. May lihim na pagtingin sa'yo si Gustavo, nak. Pero di na pala lihim. Kasi nagsabi na siya sa amin ng tatay mo. Ano po? Kursunada ka pala niya, Gemma. Sinabihan kami na kung mapapapayag ka raw namin na asawahin siya, abswelto na kami sa utang namin sa kanya. Naisip namin na na malaking bagay at luwag sa dibdib namin ng tatay mo kung sakaling hindi na kami singilin ni Gustavo. Alam mo namang walang-wala tayo, di ba? Nasa magkano pa yung dapat nating bayaran sa kanya. Kaya naisip niyo po na ako na lang yung ibayad? Hindi naman sa ganun. Ganun na ganun po yun, Nay. Di sige, tama ka. Walang-wala na kasi kami talaga ng tatay mo. Hindi na namin alam kung paano babayaran si Gustavo. Tinatakot na nga kami. Hindi na kami makatulog sa gabi. Tatay mo hindi na makapagtrabaho na maayos. Ayaw na rin lumabas ng bahay natin kasi natatakot baka ipagulpi ni Gustavo. Nak, pasensya na kung ganito ha, na ikaw yung naisipan naming ibayad. Pero nangako naman si Gustavo na tatratuhin kanyang mabuti. Kaya tiwala kami ng tatay mo na magiging maayos ang buhay mo sa poder niya. Ayaw mo bang guminhawa kahit papaano? Kontento ka na lang ba sa buhay natin na ganito? Isang kahig, isang tuka. Pero Nay, wala namang kasiguraduhan kung tutupad si Gustavo sa pangako niya sa inyo Baka mamaya binibilog lang niya ang ulo niyo. Paano kung mapahamak ako? Ayoko, Nay. Ayoko sumama sa kanya. Anong ayaw mo? Hindi pwede. Dapat sumama ka sa kanya. Kasi ipinangako ka na namin ng tatay mo. Naman sarili niyong anak, pero kung tratuhin niyo ako, kung ipamigay niyo ako, paano naman akong bagay? Anak ka pa rin naman namin. Isipin mo na lang na ginagawan mo ng malaking pabor ang pamilya natin. Maaati mo ba na mapahamak kami ng tatay mo dahil lang sa hindi kami nakabayad ng utang kay Gustavo? Yung mga kapatid mo, maliliit pa. Kaya mo ba silang buhayin kung biglaan kaming mawala ng tatay mo? Sige, mamili ka. Ayusin mo ha, yung hindi mo pagsisisihan. Papadudot negosyante at nagpapautang si Gustavo sa lugar namin at may malaking utang sa kanya ang mga magulang ko. Kaya nga noong ipambayad nila ako kay Gustavo ay wala na akong nagawa pa. Naging sunod-sunuran ako noon sa nanay ko at maging kay Gustavo noong kuhanin na niya ako.
Bale, dinalaan niya ako sa kanyang bahay at sinabi sa akin na simula sa araw na yon ay asawa na niya ako. Mabilis na lumipas ang 1 taon at masasabi ko na hindi naging mabuti ang trato sa akin ni Gustavo. Naging malupit siyang asawa sa akin at napakadominante, seloso, arogante at bayolente siyang tao. Lahat ng iyon ay tiniis ko dahil hindi ko siya kayang iwanan. Pakiramdam ko kasi noon ay wala na akong uuwian sa bahay namin tapos ay baka balikan niya ang mga magulang ko kapag tumakas ako. Ayoko namang mapahamak ang pamilya ko kaya kahit na nagawa nila akong ipagkanulo ay pinoprotektahan ko pa rin sila. At sa abot ng makakaya ko ay tinitiis ko ang sitwasyon na kinasasadlakan ko ng mga panahong yun, Papa Dudut. Siguradong matutuwa si Gustavo. Niluto ko yung paborito niyang... Gemma! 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 Saan ka? Lintik ka! Gustavo? Andito lang ako. Bakit ka sumisigaw? Akala mo makatakasan mo ako, no? Ha? Ano bang pinagsasasabi mo? Hindi naman ako tatakas! Hindi talaga dahil malilintikan ka sa akin. Ano bang... Bakit mo ba ako sinasaktan? Bitiwan mo nga ako! Bibitiwan kita pag gusto kitang bitiwan! Bakit mo ako sinasaktan? Ay, magkihawa ako sa'yo! Wala pa pero wag mo nang subukan dahil hindi kita sasantuhin. Hindi naman yata makatwiran na nasaktan mo ako. Na magalit ka sa akin at pagbantayan mo ako. Wala naman akong ginagawang masama. Teka, lasing ka ba? Lasing ka na naman eh. Oh, ano naman? Wala ka nang pakialam dun. Ha? Aray ko, nasasaktan ako, Gustavo! Huh? Bitiwan mo ako, pakiusap. Bitiwan mo na ako. Oh, sige. Sige, bibitiwan kita pero diyan ka lang sa harap ko, ha? Oh, ayan! Saan naman ako pupunta? Sige nga! Ewan ko! Basta merong bumubulong sa tenga ko na na baka iwanan mo ako. Na baka sumama ka doon kay Gregor, yung magtutubig. At saan naman ang galing yan? Ewan ko. Basta ko na lang naisip kasi kasi nakita ko kayo magkausap nung nakaraan. Gustavo, saglit lang naman yun eh. Tsaka tungkol lang yun sa pinadeliver kong tubig dito sa bahay natin. Wala naman... Bakit mo ako sinumpal? Kasi nangangatuwiran ka pa. Nagsasabi lang naman ako ng totoo ha. Wala kaming ginagawang masama ni Gregor. Nag-usap lang kami, sandali lang yun. Pwes wag mo nang kakausapin yung taong yun. Ha? Wala naman kaming ginagawang masama ni Gregor. Huwag mo na siyang ipagtanggol, Gemma! Hindi ko siya pinagtatanggol. Ay, talaga naman. Sumasagot ka pang lintik ka, ha? Ano na naman gagawin mo sa akin, ha? Ano, sasaktan mo na naman ako? Eh, ikaw naman kasi. Kasalanan mo kung bakit ka nasasaktan. Masyado ka kasing malapit sa mga kalalakihan. Hindi lang doon kay Gregor, marami pa sila. Nakikita ko. Akala mo, hindi Gustavo, wala naman akong ginagawang masama. Masyado ka lang talagang malisyoso. Basta intindihin mo kung bakit ako nagkakaganito. Takot lang ako, Gemma. Takot lang ako na baka... Ano? Na baka ano? Na baka iwanan mo ako. Na baka ipagpalit mo ako sa mas bata. Sa kaedad mo. Gustavo, hindi yun mangyayari kahit... Siguraduhin mo lang dahil sa oras na traidorin mo ako, Gemma. Sa oras na iwanan mo ako, may kalalagyan yung pamilya mo sa akin. Papadudod, hindi yun ang unang beses na pinagsamantalahan ako ni Gustavo kahit na mag-asawa na kami.
Maraming beses na. Tulad ng dati ay wala akong magawa kapag nangyayari yon. Dala na rin siguro ng matinding takot kaya umiiyak na lamang ako at hinahayaan siya sa kademonyohan niya. Masakit, mahirap, nakakadiri at sa pakiramdam ko ay parang aping-api ako. Ngunit tiniis ko ang mga yon, alang-alang sa mga taong gusto kong protektahan. Sa tuwing may nangyayari sa amin ni Gustavo ay nabubuntis niya ako pero dahil sa pamimisikal niya sa akin, nakukunan po ako. Ilang beses nang nalagay sa bingit ng kamatayan ang buhay ko at minsan ko nang hiniling na sana'y mamatay na lamang ako para tuluyan ang makatakas sa malupit at mapang-abusong kamay ng aking asawa. Pero ewan, paulit-ulit pa rin akong nakakaligtas at nabubuhay. At sa tuwing nangyayari yon, mas tumitindi lamang ang aking pagtitiis. Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudod sa loob ng 10 taon ay naging alipin ako ni Gustavo. Kahit na asawa niya ako at mayroong kaming anak ay hindi niya ako itinuring na kapantay niya. Kundi pamimisikal at masasakit na salita ang inaabot ko sa kanya, Papadudod. Pero dahil nga sa anak namin ay lalo akong naging mapagtiis. Nagbingi-bingihan na lamang ako sa kung ano ang sinasabi niya sa akin at pinagtuunan ko na lamang ng pansin ang pag-aalaga sa anak namin. Mahal naman ni Gustavo ang anak namin at nakikita at nararamdaman ko yon pero ako ay hindi. Kaya naman hindi ko rin siya minahal at hanggang sa pagtulog ko ay kinasusuklaman ko siya. Sa kabila ng lahat ay meron pa rin katiting na pag-asa sa puso ko na magbabago po si Gustavo. At bagaman suntok sa buwan ang isipin yon, kumapit ako at naniwala sa bagay na yon. Kaya lang po, Papa Dudut, paulit-ulit pa rin akong binibigo ng kapalaran. Anak, gumising ka. Diyos ko, kanina ka patulog at ang init ng katawan mo. Naku, ang taas ng lagnat mo, Nak. Anak ng lintik, bakit ang kalat dito sa bahay, Gemma? Gustavo, parang awa mo na. Dalhin natin sa ospital yung anak mo. O bakit? Napano ang anak ko? May sakit siya eh. Mainit yung buong katawan niya. Nanginginig siya tapos masama yung... Ay, nilalagnat. Nareremedyohan naman yan sa bahay. Hindi na yan kailangan dalhin sa ospital. Anong hindi? Sabi ko nanginginig na nga yung anak mo dun sa higaan, no? Eh, paano hindi manginginig? Nakatutok sa kanya yung electric fan. Anong nakatutok yung pinagsasasabi mo dyan? Wala kaya kami magamit na electric fan dahil sinira mo nung nakaraang nagwala ka. Tsaka, ayaw mo ba talaga maniwala na nanginginig na yung anak mo? O sige, halika, silipin mo doon sa kwarto. Tingnan mo, balot na siya ng kumot. Sus, bakit ko naman gagawin yon? Masasayang lang oras ko, saka ikaw yung nanay. Ikaw na dapat bahalang kumamot dun sa anak mo. Gustavo, nanay lang ako. Hindi ako doktor. Wala akong pakialam, Gemma. Ikaw, Gemma! Saka bakit mo ako sinisigawan? Ha? Gustavo, bitiwan mo. Ha? Hindi ako makahinga. Ano ba, Gustavo? Eh? O, ayan! Madali naman ako kausap eh. Ikaw, Gemma, sa susunod ayos-ayosin mo yung pagsagot mo sa akin, ha? Baka nakakalimutan mo kung sino ang hari sa pamamahay na to. Ako yun, ha? Pinapaalala ko lang sa'yo. Hindi ko naman nakakalimutan yun eh. Tsaka ang sinasabi ko lang rito, na kanina mo pa hindi pinapakinggan, ay yung tungkol nga sa anak natin. Wala nga yan. Anong wala yan? Wala yan! Nag-iinarte lang yung anak mo. Hindi na yan kailangan dalhin sa ospital. Dito mo na lang sa bahay natin gamutin. Tingnan mo, bukas makalawa, magaling na yan. Hindi mo na kailangan gumastos ng malaking pera. Masyado kayong maksaya. Akala ninyo pinupulot ko lang talaga ang pera no? Gustavo, ano bang pinagsasasabi mo? Wala akong pakialam, pagod ako. Puyat, inaantok, gutom. Gusto kong kumain. May niluto ka na ba?
Ha? Wala na naman ano? Paano ako makakapagluto? Inaalagaan ko nga yung anak nating may sakit. Baka nakakalimutan mo na dapat mo rin akong alagaan. Maging makatarungan ka naman, Gustavo. Huwag mong ibalik sa akin yung pagkukulang mo. Kahit kailan talaga ginigigil mo ako eh. Napakawalang kwenta mong babae. Shh! Buti ba sa labas na lang ako kakain? Aalis ka? Bingi ka ba? Hindi, pero bigyan mo naman ako ng pera. At bakit ko naman gagawin yon? Kasi nga dadalhin ko yung anak nating may sakit sa ospital. Wala kang dadalhin sa ospital. Gastos lang yun. Nagkakaintindihan ba tayo? Ikaw na ang bahala kung paano mo gagamutin yung anak mo yan. Papa Dudut, tuluyan ngang lumala ang sakit ng anak namin ni Gustavo at huli na nang madala ko ito sa ospital. Nangutang na lamang ako sa kapitbahay ng pampamasahe dahil hindi talaga ako binigyan ng pera ng asawa ko. Kaso'y namatay din ang anak namin makaraan ang 5 oras. Pulmonya ang sakit niya at hindi na yon naagapan pa. Oo, mahal ni Gustavo ang anak namin ngunit mas mahal niya ang pera niya. Sa katunayan ay nagalit pa siya sa akin dahil napagastos pa siya sa pamburol at pampalibing sa anak namin. Durog na durog ang puso ko ng mga panahong yon na para bang gusto ko na ring sumama sa aking anak sa hukay. Gusto ko nang mamatay. Wala na rin namang rason para mabuhay pa ako sa mundo. Kaya nga noong desidido na akong magpatiwakal ay bigla akong ginulantang ng kapalaran. Imbes na ako ang mamatay, si Gustavo ang sumakabilang buhay nang maaksidente siya sa sinasakyan niyang motor. Malaya na ako nung nawala na si Gustavo. Pero pariwara pa rin ako. Kaya para makapagsimulang muli ay nagpakalayo-layo ako. Dinala ko ng aking kapalaran sa Maynila kung saan ay namasukan ako sa pabrika bilang trabahador. At doon ko nakilala si Javier na aming supervisor. Nagkamabutihan kami at hindi nga nagtagal ay nabuntis niya ako. Nagdesisyon kaming magsama agad at agad niya akong pinakilala sa Mami Lucinda niya, Papa Dudut. Ilang taon ka na pala? 35 na po. Kung ganun, mas matanda ka pala ng 5 taon sa anak ko. 30 anyos pa lang naman si Javier eh. Javier, anak, anong nakain mo at pumatol ka sa babaeng mas matanda sa'yo? Mahal ko po si Gemma at wala naman pong kaso sa akin ng edad niya, Mami. Halata nga, hindi mo naman siya bubuntisin agad kung hindi matindi ang pagmamahal mo sa kanya. Opo, pasensya na po kung sa ganitong sitwasyon ko pa siya napakilala sa inyo. Masyado lang pong mabilis ang mga pangyayari pero wag po kayo mag-alala dahil nasa tamang edad naman na po kami. Hindi naman ako masyadong nag-aalala sa desisyon mo na yan dahil kilala kita. Kapag may gusto ka, hindi ka titigil hanggat hindi mo nasusunod. Tama ako, hindi ba? Opo, Mami. Kung nag-aalala man ako, dyan, kay Gemma. Sa edad niya kasing yan baka hindi na kaya ng katawan niya ang magbuntis. Alam niyo kasi, napapaso ang katawan ng babae sa pagbubuntis, lalo na kapag umiedad na kami. Gemma, unang beses mo lang bang magkakaanak? Hindi po. Ibig mong sabihin, nagkaanak ka na noon? Opo, pero... Diyos ko, mahabaging langit. Javier, ano bang klaseng babae itong napili mo? Mami, huminahon lang po muna kayo. Pakinggan niyo po muna si Gemma para malaman niyo yung totoo. Ano pa bang totoo ang dapat kong malaman? Tsaka alam mo ba na may anak na pala siya? Opo, alam ko po. Sinabi na sa akin ni Gemma. At ayos lang sa'yo na may anak siya sa ibang lalaki? Mami, pakinggan niyo muna si Gemma. May sasabihin pa po siya. Ano na namang revelasyon ang sasabihin niya? Santisimang babae ito. Ano po kasi, may anak na po ko sa una kong asawa pero wala na po sila. Ha? Sinong wala? Anong wala? Patay na po sila. Yung asawa at anak ko. Diyos ko, mahabaging langit. At matagal na rin namang nangyari yun.
Single na po si Gemma nang makilala ko siya. Pareho kami kaya wala naman po akong nakikitang mali sa pagsasama namin. Sandali, Javier. Anak naman. Wala pong kaso sa akin kung may naging asawa na siya noon. Nakaraan naman na po yun eh. Ang mahalaga, yung ngayon na kami na ni Gemma ang magkasama. Tingin ko talaga ginayuma ka ng babaeng yan para mapaibig ka sa kanya ng husto. Mami naman. Hindi po totoo yon. Hindi ko po ginayuma si Javier. Totoo man o hindi, wala na rin naman ako magagawa pa ron. Tsaka buntis ka na. Andyan na yan. Pangatawanan na lang. Papa Dudut, istrikta ang unang tingin at impression ko sa nanay ni Javier. Hindi rin ako masyadong komportable sa presensya niya. Ngunit sa abot ng makakaya ko ay pinakisamahan ko siya ng maayos. Siya rin kasi ang nanay ng lalaking iniibig ko at lola ng magiging anak namin ni Javier. At ayoko namang magkaroon ng masamang ugnayan sa kanya. Bagaman masasabi ko pa rin na hindi 100% natanggap ako ng nanay ni Javier, andun kasi yung pag-question niya sa nakaraan ko na para bang doon pa lang ay hinusgahan na niya ako. Pero binaliwala ko lamang ang bagay na yon dahil ang importante sa akin ay ang pamilyang bubuuin namin ni Javier. Papadudot ni sa hinagap, hindi ko akalain na mabibigyan ako ng pangalawang pagkakataon na muling umibig. Kaya naman masaya ako sa pangalawang pagkakataong ito. Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, kinasal kami ni Javier sa Huwes bago isilang ang panganay namin. Tapos ay nagrenta kami ng maliit na apartment pero nahirapan ako noong nanganak na ako, lalo't wala naman akong kamag-anak o magulang sa malapit na pwedeng mag-asikaso sa akin. Kaya nagkasundo kami ni Javier na tumira sa bahay ng nanay niya para mayroong umalalay sa akin, Papa Dudut. Masasabi ko na noong unay masaya naman at payapa ang pagtira ko sa bahay ng nanay niya. Kitang-kita ko na mahal niya ang apo niya. Pero nagbago ang lahat noong nagdesisyon si Javier na mag-ibang bansa upang mabigyan kami ng maayos na buhay ng anak niya. Simula kasi nang umalis ang aking asawa ay naging impyerno ang 4 na sulok ng bahay nila para sa akin. Andito na si Mama. Huwag ka nang umiyak. Hoy, Gemma. Hindi pa ba titigil ka iiyak yung apo ko? Baka kabagin na yan. Sige ka. Ito na nga po, May. Pinapatahan ko na. Abay, dapat lang at kanina pa yan umiiyak. Opo, pasensya na po. Aanhin ko yung pasensya mo yung naistorbo ng tulog ko sa kabilang kwarto. Hanggang dun dinig na dinig yung atungal ng anak mo. Para ka namang walang alam. Hindi mo naman unang beses magkaanak pero kung umasta ka, daig mo pa ang baguhan. Pasensya na po kayo ha. Patatahanin ko na po tong anak ko. Anak, tahan na, sige na. Tingin mo ba nakakaintindi yan? Gamitin mo nga yung utak mo. Tignan mo kung gutom, padedehin mo. O kung puno na ang diaper. Hanapin mo kung may masakit sa kanya o baka naiinitan siya. Baka isa sa mga yon ang dahilan kung bakit iyak ng iyak ang apo ko. Opo, Ma. Buti na lang napatulog ko na yung anak ko. Ay, grabe, nakakapagod siyang patahanin. Anong sabi mo? Ano, napapagod ka na sa anak mo? Ma? Kanina pa po ba kayo nandyan? Oo, bakit? Bahay ko naman to Alam ko naman po Ay, yun. nako. Huwag mong ibahin ang usapan, Gemma. Narinig ko ng malinaw yung sinabi mo na napapagod ka na sa anak ninyo ni Javier. Sigurado pag nalaman ng anak ko yan ay magagalit yun sa'yo. Wala naman po akong masamang ibig sabihin doon. At saka, totoo naman po na napagod ako sa pagpapatahan sa anak namin.
Pero hindi po ibig sabihin nun napapagod na akong alagaan siya. Wala ka talagang karapatang mapagod dahil nanay ka na. Hindi ka rin pwedeng magreklamo dahil ginusto mo namang magkaanak. Alam mo, tingin ko sinadya mo talagang magpabuntis sa anak ko eh. Kasi alam mo na bata si Javier, may pera at mahal na mahal ka. Ma, mahal ko rin po si Javier at hindi ko po habol ang pera niya. Ay sus! Maniwala ako sa'yo. Hindi ko na po siguro yun problema. Anong sinabi mo? Wala po. Marunong ka na ngayong sumagot, ha? Baka nakakalimutan mo ako pa rin ang reyna sa pamamahay na to. Ma, bitiwan niyo po ako. Nasasaktan po ako, Ma. Bakit niyo po ako sinasabunutan? Ang sakit po. Masasaktan ka talaga kasi sinusubukan mo ako. Wala naman po akong ginagawang masama. Ano wala? Masama na nga na ikaw ang piniling pakasalan ng anak ko. Ang dami-daming matitinong babae dyan. Yung mas bata, mas maganda. May maayos na trabaho at nakaraan. Hindi tulad mo na kung sino lang at palamunin. Tapos nakuha mo pang magmataas sa akin, ha? Hindi po ako nagmamataas. Bitiwan niyo na po ako, Ma. Pakiusap. Kulang pa nga yan. Ang dapat sa'yo, tinuturuan ng leksyon. Ma! Halika Ma, na. tama na po! Masakit na po! Alay! Tama na po, Ma! Papa Dudut, kahit na hirap na ako sa kamay ng biyanan ko ay minarapat ko pa ring manahimik. Hindi ako nagsumbong sa asawa ko at hindi ako nagsabi ng masama tungkol sa nanay niya dahil ayokong masira ang kanilang relasyon. Muli ako nagtiis at umasa na magbabago pa ang turing sa akin ng nanay ni Javier. Pero sa araw-araw na lamang na nagdaan, mas tumindi at sumama ang ugali nito. Gusto ko na lang talagang mawala ng mga panahong yon. Mabuti na lang at nandyan pa ang anak namin ni Javier na siyang rason para manatiling matino at magpatuloy sa buhay. Pinangatawanan ko ang pagiging matiising babae pero paulit-ulit kong tinatanong sa Diyos kung ano ang kasalanan ko para maging sukdulan naman ang pagpaparusa sa akin sa pamamagitan ng ibang tao. Hindi na kasi makatuwiran at napapagod na ako sa totoo lang. Ma, kain na po kayo. Ano ba yung niluto mo? Sinigang na baboy po. Sinigang ba yan? Bakit ang labnaw? Po? Ayan o, mukhang matabang at pangit ang lasa. Mabuti pa tikman ko muna. Asan na ba yung kutsarita dito? Ito. Pweh! Ang pangit ng lasa! Paano po nangyari yun? Masarap naman yan. Tinikman ko po yan kanina. Ibig mong sabihin nagsisinungaling ako? Hindi ko po alam pero posible po kasi ayaw nyo naman yung luto ko, hindi ba? Buti alam mo! Kung bakit kasi masyado kang nagmamarunong dyan. May paluto-luto ka pang nalalaman. Napakamapapel mo. Hindi naman po ako nagmamarunong o mapapel. Concern lang naman po ako at gusto ko lang din makatulong kaya nagkusa akong magluto ng pananghalian natin. At saka pag hindi ako nagluluto, nagagalit kayo. Nagpapasaring at sinasabi ninyo na magluto ko, ganito, ganyan. Tapos ngayon na nagkusa ako, galit pa rin kayo? Saan na po ako lulugar niyan, Ma? Bakit ako ang tinatanong mo dyan? Bakit hindi ikaw ang humanap ng lulugaran mo sa pamamahay ko? Kasi parang ang unfair nyo naman po sa akin. Ginagawa ko naman po lahat para makasundo ko kayo. Pinagsisilbihan ko kayo, ginagalang ko kayo kahit na hindi maayos yung trato nyo sa akin kasi nanay pa rin kayo ng asawa ko at saka lola kayo ng anak Huwag mo namin. akong sumbatan ng ganyan, ha? Lalo lang ako nang gigigil sa'yo, Gemma. Di po ako nanunumbat, Ma. Bakit ko naman po gagawin yun? Sinasabi ko lang naman po yung nararamdaman ko eh. Pues wala akong pakialam sa nararamdaman mo. Tsaka nakuha mo pa talagang sabihin na unfair ako sa'yo? Di mo man lang ba nahalata na ayoko talaga sa'yo? Pero wala akong magawa dahil nga kasal na kayo ng anak ko. Kung sana, naging matalino lang si Javier sa pagpili ng babaeng mapapangasawa niya. Nangyayari rito? Bakit di sumisigaw, Mami? Teka, bakit umiiyak si Gemma?
Javier, bakit ka nandito? Umuwi po ako. Plano ko sana kayong sorpresahin kaya di na ako nagsabi na uuwi ako pero mukhang ako na sorpresa sa nadatnan ko eh. Gemma, ayos ka lang ba? Bakit ka umiiyak? Yang kasing nanay mo. Sumusobra na siya, Javier. Kung ano-ano na lang yung masasakit na salitang sinasabi niya sa akin. Hindi totoo yan. Narinig ko kayo na nagagalit kay Gemma pagdating ko, Mami. Ay, natural lang yon. Kasi may ginawa siyang mali. Anong ginawang mali? Pinagluto ko lang naman po kayo ng tanghalian ah. Kayo nga dyan yung ano eh. Kayo dyan yung nang-iinsulto ng luto ko kasi ayaw niyong kumain. Pero pag di ako nagluto, galit pa rin kayo. Totoo ba yun? Javier, anak. Totoo yun, Javier. Hindi ko lang sinasabi sa'yo pero galit talaga sa akin ang mama mo. Ayaw niya sa akin kasi ako ang pinili mo. Ang minahal at pinakasalan mo. Papadudot dahil sa revelasyon kong yon ay nagalit ng gusto si Javier sa mami niya. Hindi yon ang salubong na inaasahan ko at gustong mangyari noong biglang umuwi ang asawa ko pero wala na akong pakialam. Ilang taon din akong nagtiis sa masamang trato sa akin ng biyanan ko. Maging ang mga masasakit na salita na binato niya sa akin kahit na wala naman akong ginagawang masama sa kanya. Napuno lang ako, Papadudot, napagod at para bang gusto ko na lamang kumawala sa kanya. At dahil nga sa mga nangyari ay ura-urada kaming umalis sa bahay ng biyanan ko. Naghanap kami ni Javier ng marerentahang apartment kahit na pansamantala, Papadudot. Sa unang beses ay nakaramdam ako ng kapayapaan dahil magkasama na kami ng asawa ko. Ang nag-iisa kong kakampi. Nag-usap kami ng masinsinan ni Javier tungkol sa mga nangyari. Humingi siya ng tawad sa akin dahil kinailangan kong indahin ang lahat, mapanatili lamang ang mabuting relasyon nila ng nanay niya. Pinatawad ko naman si Javier dahil wala naman siyang kasalanan. Sa kasalukuyan, Papadudot, ay hindi na bumalik sa abroad ang asawa ko at naisipan na lang niyang magnegosyo. Lumipat na rin po kami sa Pampanga na tinitirhan namin sa kasalukuyan. Masasabi ko na bagaman masalimuot ang pinagdaanan ko sa nakaraan, meron pa rin namang kapayapaan. Buti na lamang at hindi ako sumuko ng mga panahong yon. Kahit pa sukdulan ang mga nangyaring hindi mabuti sa buhay ko. Maraming salamat po, Papadudot, sakaling mapili po ninyong i-area ang sulat ko at malaking bagay po sa akin. Hanggang dito na lamang po ang aking kwento. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Gemma. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Barangay Love Stories. May mga taong kulang ang pagmamahal sa sarili. Kaya naman hinahanap nila ito sa ibang tao. At kadalasan ay wala silang pakialam kahit na may nasasaktan na sila. At may naaapakan. Ikaw, kabarangay, naranasan mo na bang maging makasarili sa ngalan ng pag-ibig? Dear Papadudot, uunahan ko na po kayo. Alam ko na marami sa ating mga kabarangay ang magtataas ng kilay at magpapakuyom ng kamao sa kwentong nais kong ibahagi sa inyong programa. Pero naglakas loob pa rin po akong sumulat upang sa ganon ay maging halimbawa ako na kahit punong-puno na ng pagmamahal mula sa pamilya at mga kaibigan ng isang tao ay hindi pa rin po ito nakokontento. Bukod doon ay naging mas mapaghanap ako hanggang sa sapiting ko ang sitwasyon sa buhay ko na hindi ko na alam kung paano pa kumawala. Isang magandang araw po sa inyo at sa inyong mga listeners. Itago nyo na lamang po ako sa pangalang Cara. 34 years old
at may mataas na posisyon sa isang pribadong kumpanya dito sa Maynila. Kagalang-galang at respetado ako sa mata ng ibang tao. Pero may tinatago po akong sikreto. Sa kabila ng magandang estado ko sa buhay at trabaho at kahit na marami ang nagmamahal sa akin ay hindi ko pa rin maramdamang buo ako, Papa Dudut. Palagi ko pa rin hinahanap ang pag-ibig na ito sa ibang tao hanggang sa natagpuan ko nga ito kay Jeffrey. Isang waiter at sumasideline rin bilang hosto o call boy na minsan kong nakilala nang pumunta ako sa bar. Naging malagkit kagad ang tinginan namin ni Jeffrey. Kahit na noon lamang kami nagkakilala. Parang gusto na naming sunggaban ng isa't isa. At nang mga sandaling yon ay hindi na rin siya nag-atubiling lumapit sa akin para kausapin ako, Papa Dudut. At hindi na rin naman ako nagpaligoy-ligoy pa. Hanggang sa nagkasundo kaming mag-check-in sa pinakamalapit na motel at nauwi nga sa pangyayari na alam nyo na, Papa Dudut. Malambing si Jeffrey Cuela at aaminin kong naging kahinaan ko yon. Kaya naman tuluyan na akong nahulog sa kanya. Simula noon ay nagkaroon kami ng kasunduan na nakahanda akong magbayad sa kanya kapalit ng pagiging magkasintahan namin. Nung una tumutupad naman siya sa kagustuhan pero habang lalo akong na-attach sa kanya ay mas lalo namang lumalayo ang loob niya sa akin. Dahilan para magalit ako ng husto, Papa Dudut. Jeffrey, pwede ba tayong mag-usap? Ikaw na naman? Ano bang ginagawa mo rito? At saka hindi mo ba nakikita may trabaho ko? Diyan pa kami ngayon. Huwag kang istorbo. Anong storbo? Hoy, wala akong pakialam kung may trabaho ka dito. Ang gusto ko, mag-usap tayo. Bad trip ka talagang babae ka. Ano bang gusto mong pag-usapan natin? Marami, Jeffrey. Bakit mo ba ako iniiwasan? Bakit hindi mo na sinasagot ang mga text, chat at tawag ko? May problema ba tayo? Nagkukulang na ba ako sa binabayad ko sa'yo? Sabihin mo, dadagdagan ko! Pwede ba, Kara? Wala na akong pakialam kung laki mo ang binabayad mo sa akin. Dahil ang gusto ko lang, lumayo na sa'yo. Naaalibadbara na ako sa pagmumukha mo. Ayoko nang umaali-aligid ka at lumalapit sa akin. Tarantado ka pala eh! Ay! Ano ba? Itigil mo yan, gago ka! May kasunduan tayo, nakalimutan mo na ba? Wala na akong pakialam sa sinasabi mong kasunduan. Saka wala naman tayong pinirmahang kontrata, kasulatan o dokumento na nagpapatunay sa kasunduan sinasabi mo ah. Ang ibig sabihin, pwede mapawalang bisa yon kung kailan ko gustuhin. At ngayon na yon. Kaya please lang, lumayas ka sa harap ko. Hindi mo ako pwedeng itapon na lang basta-basta dahil malaki na ang puhunan ko sa'yo, hayop ka! Aba, kita mo tong baliw na to. Anong puhunan yung sinasabi mo? Ah, yun bang mga material na bagay na iniregalo mo sa akin na tinutukoy mo? Hoy, para sabihin ko sa'yo, kusa mo yung binigay sa akin, di ba? Ano, bobo lang? Hulyanin ka na? Kahit kailan, hindi ko yun hiningi sa'yo. Kaya wala kang karapatang isumbat sa mukha ko ang tungkol sa mga bagay na yun. Ganyan ka na ba talaga kadesperada magpapansin sa akin? Ano magagawa ko? Yun ang naisip kong parang para kausapin mo ako. Jeffrey, kung hindi naman problema ang pera, bakit parang nagbago ng pakikitungo mo sa akin? Nasaan na yung dating Jeffrey na malambing? Pwede ba? Huwag mo nga akong dramahan. Nakakasuya ang pagmumukha mo. Para sabihin ko sa'yo, hindi talaga ako malambing. Ikaw lang naman ang gusto maglambing ako sa'yo, buwisit ka. Sige na, marami pa akong gagawin. Huwag mo akong talikuran, hindi pa tayo tapos mag-usap. Wala na tayong dapat pag-usapan pa. Hindi mo ba naiintindihan? Akala ko pa naman matalino ka, pero utak tingga ka rin pala. Ayoko na sa pera mo dahil ayoko na sa'yo. Hindi mo ako pwedeng itapon na lang ng parang basura matapos ang lahat ng namagitan sa atin. Walang kahit na anong namamagitan sa atin. Ilusyon mo lang yun. Pero gusto na kita. Ano ka mo? Nahulog na ako sa'yo, Jeffrey. Gusto ko nang tutuhanin ang lahat ng meron tayo.
Please, bigyan mo sana ako ng pagkakataon para patunayan sa'yo kung gaano kita kamahal. Parang awa mo na, Jeffrey. Alam mo, para ang tanga. Lumuwag na ba talaga yung tornilyo mo sa utak? Para maisip na mahuhulog din ako sa tulad mo? Sinasabi ko na sa'yo na hindi yun mangyayari. Kaya huwag ka nang umasa pa na magiging tayo. Ilusyonada! Ang gusto ko, umalis ka na sa buhay ko. Dahil kung hindi, baka may kalagyan kang lintik ka. Papadudot daig ko pa ang inapaka noon ang pagkatao ng 1,000 ulit matapos manggaling sa bibig mismo ni Jeffrey na hindi niya matatanggap ang pag-ibig ko sa kanya. Doon ako nakaramdam ng labis na pagka-insecure lalo pat hindi yun ang unang beses na merong tumanggi sa akin, Papadudot. Hindi naman po sa pagbubuhat ng sariling bangko pero may ibubuga naman ako kung ganda lamang din ang labanan. Kaya bakit sawi pa rin ako at iniiwan? Akala ko dahil napapaligaya ko si Jeffrey sa kama ay mas madali na sa kanya na mahalin ako katulad ng nararamdaman ko noon, pero nagkamali pala ako. Dahil sa nangyari ay nagsimula na akong iwasan at layuan ni Jeffrey. At kahit na isampal ko pa sa mukha niya ang perang kaya kong ibayad sa serbisyo niya ay wala na rin yung epekto sa kanya. Dahil mas nanaig kay Jeffrey ang pagkairita niya sa akin. Kung ituring nga niya ako ay parang meron akong nakakahawang sakit, Papadudot. Akala ko kaya ko nang tuluyang kalimutan ang katulad ni Jeffrey, Papadudot. Kaso kapag nakikita ko kung gaano siya kasaya sa mga bago niyang kliyente ay hindi ko mapigilan ang sarili ko na magselos at masuklam. Sa huli ay wala rin naman ako nagawa. Ayoko nang kawawain na sa kanya ang sarili ko dahil kung ayaw niya sa akin ay kawalan niya yon. Kaya nga kahit masakit at malungkot ay tiniis ko yung pakiramdam at umarting hindi nasasaktan. Nang mga panahon na yon ay nagbalik sa alaala ko ang kauna-unahang lalaki na minahal ko ng gusto. Ngunit tulad ni Jeffrey ay hindi rin napa sa akin. Hi, Mond. Kara? Oh, napatawag ka. Nagpalit ka na pala ng number. Paanong hindi ako magpapalit? Binlock mo na yata ako dun sa dati. Pero mabuti na lang dahil may paraan pa rin ako para makontak ka. Ay, ilang beses ko bang dapat sabihin sa'yo na wag mo na akong tatawagan? Paano kung malaman ng ate mo na nag-uusap tayo? Ano na lang ang iisipin nun? Huwag mo masyadong alalahanin si Ate Tanya. Hindi naman madaling maghinala yun. Tingnan mo, hanggang ngayon wala pa rin siyang kaalam-alam na dati tayong magkarelasyon bago siya umiksena sa buhay natin. Matagal na yun, Kara. At tapos na rin naman tayo. Ang Ate Tanya mo na ang mahal ko. May anak na nga kami, di ba? Ganon-ganon na lang ba yun? Porke nabuntis mo ang ate ko, basta mo na lang ako iiwanan sa ere o itatapo na parang basura? Sobrang sama mo naman, Raymond. Akala ko ba ayos lang sa'yo? Di ba nga sabi mo sa akin nun, hindi mo na ako mahal? Madalas na tayo nag-aaway. Nasusuya na ako. Kaya ka ba naghanap ng iba? At ang galing mo naman dahil ate ko pa talaga ang napili mo, no? Ganyan ka na ba talaga kasamang tao? Alam mo, hindi kita maintindihan. Kung umasta ka, akala mo may nagawa akong malaking kasalanan sa'yo. Samantalang kung iisipin, sukang-suka na tayo nun sa isa't isa. Anong magagawa ko kung si Tanya nandyan para damayan ako? Sige nga, sabihin mo nga. Di sana umiwas ka na lang, kaso hindi. Nagawa mo pang patulan ng ate ko at ang masahol doon, binuntis mo pa siya. Napakawalang niya mo rin, ano? Gusto mo pa talagang ipamukha sa akin kung gaano ka kasaya samantalang ako nagdurusa. Ikaw ang pumili ng pagdurusang yan, Kara. Wag na wag mong isisi sa akin kung bakit hanggang ngayon miserable ka pa rin. Saka kasalanan mo rin yan. Masyado kasing mataas ang tingin mo sa sarili mo. Kaya palagi ka na lang iniiwan ng mga lalaking nakakarelasyon mo. Ano bang gusto mong palabasin? Na ikaw na lang palagi magaling? Kung inaakala mo na susunod sa lahat
lahat ng gusto mo ang magiging karelasyon mo, pwes, diyan ka nagkakamali. Ayaw na ayaw naming mga lalaki yung may nagdidikta sa amin. Kaya siguro hindi nag-workout yung relasyon natin nun dahil sa pagkakontrolling mo. Huwag mo isisi sa akin kung ganito ako. Ano magagawa ko kung ganyan lang kayo? Sa lagay, gusto mong igaya ko sa inyo ang sarili ko? Samantalang alam na alam mo naman na hindi ako ipinanganak sa mundong to para tratuhing pangalawa lang sa lahat ng bagay, lalong-lalo na sa relasyon. Hindi ako katulad ng ate ko, Raymond. Hindi ako sunod-sunuran sa lahat ng gusto mo. Tandaan mo yan. At tandaan mo rin na ayoko sa mga babaeng katulad mo. Kaya bago pa magkandaletse-letse ang lahat, ibababa ko na tong phone. Malapit nang matapos maligo ang ate mo. Mamaya mahuli pa ako nung kausap ka. Baka kung ano pang isipin nun. Napakasama mo talaga. Wala kang konsensya. Tigilan mo na kasi ako. Ewan ko ba naman sa'yo, ba't ka pa rin habol ng habol sa akin? Kung hindi ka pinanganak para maging mahina, bakit hinahayaan mo ang sarili mo na maging miserable? Mag-isip-isip ka nga. Matalino ka naman. Pero bakit parang hindi mo ginagamit ang utak mo? Sige na. Napakawalang niya mo, Raymond! Hayop ka! Papadudot karelasyon ko noon si Raymond bago sila nagkakilala ng ate Tanya ko. Nakilala ko siya pagka-graduate ko ng college at may sa ilang taon na rin ang relasyon namin nang nag-umpisa kaming magkalabuan. Nang mga panahon na yon ay nasa kasagsagan ako ng paghahabol ng promotion sa kumpanyang pinagtatrabahuhan ko, kaya naman aminado ko na naisantabi ko si Raymond at mas pinagtuunan ko ng pansin ang mga pangarap ko. Nang maghiwalay kami ay doon naman niya nakilala ang ate ko. Nalaman ko na lamang yon nang ipakilala siya sa akin ni ate Tanya bilang tatay ng ipinagbubuntis niya. Nakakatawa na pareho nga kami noong nagkagulatan ni Raymond pagkakita namin sa isa't isa. Siyempre hindi ko naman kasi sa kanya noon kinikwento ang tungkol sa pamilya ko. Ang alam lang ni Raymond ay may kapatid ako. Pero never naman niya itong nakita kahit na sa picture man lang. Kaya nga nang mabuntis niya si ate Tanya ay doon ako nakaramdam ng hustong selos at galit sa kanilang dalawa, Papa Dudut. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa. Nasa Spotify na, Barangay Love Stories. Pakinggan kahit kailan, kahit saan. Barangay Love Stories sa Spotify. Kinig na, kabarangay! Papa Dudut, pinangatawanan na lang po namin ni Raymond na hindi kami naging magkarelasyon at hinayaan ko siyang gampanan ang papel niya bilang asawa ni ate at ama sa anak nila. Mas nag-focus naman ako sa trabaho at doon ko na rin po nagsimulang maghanap ng pansamantalang pagmamahal sa ibang lalaki. Bagaman may pagkakataon na minsan ay nahuhulog po talaga ako ng husto sa kanila, katulad na lamang ng nangyari sa amin ni Jeffrey. Siyempre, sinusubukan ko naman na mag-move on sa dati naming relasyon ni Raymond. Pero kahit na anong gawin ko ay hindi ko pa rin talaga siya makalimutan. Tinatagang ko na lamang talaga ang loob ko na ipakitang masaya ako sa harap ng kapatid ko para sa pamilyang bubuin niya kasama ang lalaking mahal ko, pero deep inside, durog na talaga ako, Papa Dudut. Akala ko kasi wala na akong pagmamahal noon kay Raymond. Kaya naman binitawan ko na siya. Pero masakit palang makita na sinalo siya ng ibang tao at si ate Tanya pa talaga. Lumaki po kaming close ng ate ko bagaman hindi kami tunay na magkapatid. Oo, Papa Dudut. Ampon lamang po ako. At nalaman ko lamang yon noong nasa high school na ako. Kaya kahit pinalaki kaming dalawa sa pagmamahal ng mga magulang namin ay hindi ko pa rin napigilang magtanim ng sama ng loob at inggit kay ate Tanya, dahil kahit na sinasabi ng mga magulang namin na pantay ang pagtingin nila sa amin bilang mga anak nila, alam ko at nararamdaman ko na mas mahal pa rin nila si ate. Kaya nga nang makagraduate ako sa college ay umalis na ako sa amin at namuhay na mag-isa. Pero paminsan-minsan ay dinadalaw ko pa rin si ate at ang pamangking ko sa bahay nila.
Grabe ate, namiss ko talaga tong bulalo mo. Walang katulad to, promise. Tignan mo to ng bola pa. Balita ko mas masarap ang mga pagkain doon sa Maynila. Iba pa rin yung luto mo, the best. Pero seryoso ha, namiss ko talaga ang mga lutong bahay mo ate. Tingnan mo, ganado talaga akong kumain. Tsaka na muna ako magda-diet, susulitin ko muna tong bakasyon ko rito. Anong diet? Hindi ka naman mataba para mag-diet ah. Si ate talaga, hindi lang naman para sa mga matataba ang pagda-diet. Siyempre, nagkakaedad na tayo. Dapat mas maging maingat na tayo sa mga kinakain natin. Alam ko naman yon, kaso sa itsura mo, mukhang hindi ka naman nakakakain ng maayos. Tsaka tingnan mo, ang itim na ng eye bags mo. Pambihira, natutulog ka pa ba ng maayos? Oo naman. Stress lang siguro ako sa work kasi alam mo na, ang daming ginagawa. Minsan nga hindi na rin ako nakakakain sa tamang oras kasi uunahin ko pa ba yun? Ay nako, mali pa rin yon. Paano na lang kung bigla kang mahimatay habang nagmi-meeting kayo dahil nalipasan ka ng gutom? Paano kung magkasakit ka o magkaroon ng ulcer? Sino na lang ang iintindi sa'yo doon nandito ako sa Bulacan? Ate naman, 29 years old na ako, kaya ko ng sarili ko, no? Sus, palagi naman ganyan ang sinasabi mo. Pero sigurado ka ba talaga na tungkol lang sa trabaho ang dahilan kaya ka nai-stress? Baka naman may hindi ka sinasabi kay ate. Uy, ano ba yon? Ay, ate Tanya naman eh. Ay sus, tigil-tigilan mo ako sa kakaganyan mo ha? Kilalang kilala kita. Ako na ang nag-alaga sa'yo simula nung bata ka pa kaya alam na alam ko kung may hindi ka sinasabi sa akin. Hindi naman kita pipiliting magsabi kasi alam ko personal mo pa ring buhay yan. Malaki ka na. Pero kung kailangan mo ng maiiyakan o makakausap sa kung anumang niyang pinagdadaanan mo, nandito lang naman ang ate. Oh, hala. Kasasabi ko lang, ano bang problema kasi? Tungkol ba to sa lalaki? Ganun na nga ate. Iniwang ka na naman katulad ng dati. Oo. At hindi ko pa rin maintindihan kung bakit paulit-ulit nila akong sinasaktan. Maganda naman ako, mabait, matalino, mapera din naman. Kaya ano pa bang hinahanap nila na hindi nila makita sa akin? Ay, alam mo, hindi naman kasi ganun ang pag-ibig. Hindi porke gusto mo ang isang tao, magugustuhan ka na rin niya. May prosesong pinagdaraanan ng bawat relasyon. At kung sa huli hindi pa rin kayo pareho ng nararamdaman, hindi mo pwedeng ipilit na maging kayo. Kahit nag-aano mo pa kamahal ang isang tao, kailangan mo siyang palayain para hindi na kayo parehong masaktan. Nasasabi mo lang yan kasi successful ang relationship niyo ni Kuya Raymond. At meron kang maayos na pamilya. Samantalang ako, kahit halos nasa akin na lahat, wala pa rin nagmamahal. Uy, ano bang sinasabi mong wala nagmamahal sa'yo samantalang nandito kaming pamilya mo? Kara, mahal ka namin. Tsaka yung sa amin ng Kuya Raymond mo, hindi rin naman perpekto yun. Marami rin pinagdadaanan ng relasyon namin. May mga pagkakataon na nag-aaway rin kami pero sinisiguro namin nagkakabati rin kami kaagad. Kahit na, naiinggit pa rin ako sa inyo ni Kuya Raymond kasi masaya na kayo sa buhay ninyo. Alam mo, hindi ka dapat mainggit sa amin dahil darating din yung lalaking magmamahal sa'yo ng totoo. Yun bang hindi ka naiiwan, sasaktan o pagmumukhaing tanga? Aray naman, sakit naman nun. Makatanga ka naman ate, grabe. On point ba? Sorry na. Pero seryoso, huwag ka lang mawala ng pag-asa. Sa ngayon, enjoyin mo na muna yung pagiging single mo katulad ng pag-e-enjoy mo sa mga putahing luto ko. Mabuti pa nga. Palagi sa akin sinasabi ng ate ko na masaya siya dahil naging kapatid niya ako. Na maswerte raw siya dahil hindi siya naging mag-isa habang lumalaki. Noong una akala ko ay totoo ang mga sinasabi niya hanggang sa isang beses ay narinig ko ang pag-uusap nila ng mga kaibigan niya sa phone tungkol sa akin at kung paano siya naiinis sa mga magulang namin dahil inampon pa nila ako. Na kung paano siya naiirita sa tuwing nagkukunwari siyang mabait at mabuting kapatid sa harapan ko kahit na ang totoo ay ayaw naman talaga niya sa akin.
Simula ng araw na yon ay kinamuhian ko na siya pero hindi ko yon pinapahalata lalo na kapag nasa harap kami ng mga magulang namin. Pinangangatawanan ko ang pagpapanggap na masaya pa rin ako sa pamilyang umampun sa akin hanggang sa nakagraduate na ako sa college. Simula noon ay pilit ko na silang kinalimutan. Tawagin niyo na po kung walang utang na loob pero mahirap sabihin na meron kang pamilya kung hindi naman pala totoo ang pagmamahal na ipinapakita nila sa'yo. Tanya, mahal! Kara, anong ginagawa mo rito? Bakit? Nagulat ka ba? Hindi mo inaasahan ang pagbisita ko? Alam ba to ng ate mo? Siyempre! Sa katunayan, siya pa nga nag-imbita sa akin. Namimiss na raw kasi ako ng anak niyo, kaya ayun. Siya nga pala, nandito rin ako nung isang araw kaso ikaw naman yung wala. Sayang, hindi tayo nagkita. Halika nga rito. Huwag mo akong hawakan! Buwisit ka! Ikaw ang buwisit! Gusto mo ba talaga makita tayo ng ate mo na may ginagawang kung ano? Huwag kang nga parang tanga dyan. Wala si ate. May biniling rekado dun sa tindahan. Tsaka ano naman ang gagawin natin na kinatatakutan mong makita ng kapatid ko? Ay, buwisit ka talagang babae ka! Titiwan mo ako! Aray, ano ba? Makatulak naman. Parang hindi ka nasarapan ah. Aminin mo, hindi mo na-miss ang halik ko? Ano bang pinagsasabi mo? Kunwari ka pa pero halata naman sa'yo na nasarapan ka. Sigurado ka bang nasasatisfy ka ng kapatid ko sa kama? O baka naman binibitin ka niya? Kilala ko yun eh. Mahina ang resistensya nun. Hindi nga nakakatakbo ng malayo yun tuwing may palaro sa school namin dati. Bakit mo ba ginagawa to? Bakit mo ba kami ginugulo? Hindi ka ba masaya para sa amin ng ate mo? At gusto mo pa talaga sirain ang pamilya namin? Ganyan ka na ba talaga kadesperada? Kilabutan ka nga. Ako? Kikilabutan? Hoy, sandali nga ah. Ako ba talagang dapat kilabutan dito? Samantalang sa ating dalawa, ikaw tong mukhang nakukulangan sa ate ko. San mo na naman nakuha yung hinala mo na yan? Nakita ko yung cellphone mo. Naiwan mo raw, sabi ni Ate Tanya. Kaya ayun, pinakialaman ko muna pag alis niya. Hindi mo naman sinabi. Hindi ka pa pala nagpapalit ng password? Nabuksan ko tuloy yung cellphone mo. At ang dami ko nakita. Kung sino-sinong babae ang chinachat mo at puro kalasuan ang pinag-uusapan ninyo. Swerte mo lang hindi makalikot si Ate Tanya kaya hindi nabubuking ang kagaguhan mo. Pero mukhang malapit na niyang malaman dahil sasabihin ko... Wag mo akong susumbong sa ate mo na tumitingin sa iba ha. Dahil lago talaga ako sa kanya. Sige, basta bahalikan mo lang ako. Grabe, hindi ko akalain na namiss ko ang mga halik mo, Kara. Sabi ko naman sa'yo eh. Nang mga panahon na yon ay tuluyan na nga akong naging makasarili at hinayaan ang pagnanasa ko para kay Raymond na magtagumpay kahit na nga asawa siya ng kapatid ko, Papa Dudut. Hindi ko na inisip kung kasalanan ba ang ginagawa namin dahil pareho naman po namin yung gusto. May sa ilang minuto rin noon ang nagdaan bago nakabalik sa bahay si Ate Tanya kaya nagkaroon pa kami ng pagkakataon ni Raymond na umarting walang nangyari. Simula noon hanggang sa bago ko umalis sa bahay nila ay naging malagkit na po ang tingin na namin sa isa't isa. Hindi nga nagtagal ay nagsimula na kaming magpalitan ng text messages. Tulad nga ng sinasabi ko noon ay hindi makalikot at hindi mapanghinala si Ate Tanya. Tiwalang tiwala kasi siya na tapat sa kanyang asawa niya. Kontraktor po si Raymond, Papa Dudut, at may pagkakataon na nadidestino siya sa iba't ibang lugar sa ilang araw at syempre kapag nasa Maynila siya. Nagpupunta siya sa apartment ko at doon ay may nangyayari sa amin. Ang mga kwento ng pag-ibig,
kwento ng buhay at kwento ng pag-asa. Nasa Spotify na Barangay Love Stories. Pakinggan kahit kailan, kahit saan. Barangay Love Stories sa Spotify. Kinig na, kabarangay! Tinigilan ni Raymond ang pagkikita namin ng lihim. At kahit lantarang pagtataksil na ang ginagawa namin ay wala kaming pakialam. Nang mga panahon na yon ay tiwalang-tiwala sa kanya ang ate Tanya ko, kaya kahit na anong gawin niyang palusot o dahilan ay pinaniniwalaan siya nito. Aaminin ko na nakukonsensya rin po ako dahil trinataydor ko ang kapatid ko, pero kapag naaalala ko na hindi naman niya talaga ako noon totoong tinuring na kadugo, katulad ng madalas niyang sabihin sa akin, ay mabilis ko ring nasasaway ang sarili ko. Pinipigilan ko po ang sarili ko na mahulog pang lalo kay Raymond dahil alam ko naman sa sarili ko na hindi na niya ako magugustuhan. Ako lang naman po itong nagpupumilit na magkabalikan kami, at sa sobrang pagkadesperada ko ay nagawa ko siyang akitin. Akala ko ay sapat na yon para iwanan niya ang mag-ina niya at mag-umpisa ng panibagong buhay na kasama ko. Katulad ng dati. Kaso nagkamali po ako, Papa Dudut. At mukhang sa hindi ko na mabilang na pagkakataon ay nasaktan na naman ako, mga kapuso. Sandali nga, Raymond. Saan ka pupunta? Hating gabi na. Tinawagan ako ni Tanya. Iyak siya ng iyak dahil sinugod daw sa ospital ang anak namin. Kailangan ko umuwi, Kara. Uuwi ka? Teka nga, gabi na. Wala ka na masasakyan. Wala akong pakialam. Kung kailangan ko mag-abang sa terminal, gagawin ko. Kailangan ako ng anak ko. Hindi mo ba naiintindihan yun? Naiintindihan ko. Kaso paano na lang ako kapag umalis ka? Magkikita pa ba tayo ulit? Yan pa talaga ang naisip mo samantalang nasa ospital ang anak ko, Kara? Nag-iisip ka ba talaga? Saka anong paano ka? Bakit? May tayo ba? Wala naman, di ba? Sino ka ba? Pero may nangyayari sa atin Akala ko kasi. Akala mo lang yun. Bakit? Nag-assume ka ba talaga na magugustuhan ulit kita tulad nung dati? Sex lang ang habol ko sa'yo, Kara. Yun lang. Wala nang iba. Kaya pwede ba tigilan mo ako sa ganyan mo? Walang iya ka pala talaga eh! Aray ko, ano ba? Siraulo ka na talagang babae ka! Ikaw ang siraulo! Ang kapal naman ang mukha mo! Paano mo naatim na sabihin sa akin ang tungkol sa bagay na yan pagkatapos mo magpakasarap kasama ako? Tapos ano? Magkukunwari kang responsabling tatay dyan sa anak nyo ni ate? Kahit na hindi mo nga siya maalala nung may nangyayari sa atin! Napakagago mo! Lalaki ako! May pangangailangan! Nagkataon lang na sa'yo ako nasasarapan kaya binabalik-balikan kita. Pero kung papipiliin ako sa inyo ng anak ko, mas pipiliin ko ang anak namin ni Tanya. Saka sinabi ko naman na sa'yo noon na hindi na kita mahal. Ilang beses ko bang dapat ulitin sa'yo para maintindihan ang mapurol mong utak? Nakakabwisit kang babae ka. Napaka-ambisyosa mo na nga, mapalakit ka pa. Ikaw ang buwisa dahil ginamit mo lang pala ako! Napakasama mong tao! Anong ginamit? Wala akong ginagamit, Kara. Dahil pareho nating ginusto na may mangyari sa atin. Tuwang-tuwa ka pa nga habang... Buwisit ka talagang babae ka. Bakit mo ginawa yun? Napakakapal na mukha mo. Lumayas ka sa harapan ko! At wag ka na magpapakita sa akin dahil sa gana sa buto yung ganit ko sa'yo! Aalis talaga ako. Hindi mo na ako kailangang ipagtabuyan, no? Iiwan talaga kitang baliw ka. Papa Dudut, alam ko na kagagawan ko rin kung bakit ako nasasaktan ng husto ng mga panahon na yon. Kung sana noong una pa lamang ay pinili ko ng wag makisangkot sa relasyon ni Raymond at ng ate ko. Hindi ko sana pagdadaanan pa yung matinding sakit na kulang na lamang ay pumatay sa akin. Nagalit po ako lalo na kay Raymond. At naisip ko na kung hindi rin siya magiging sa akin ay dapat ay hindi rin siya magkaroon ng maligayang araw kasama ang mag-ina niya. Aaminin ko na pumasok talaga sa isipan ko na sirain ang pamilya nila
sa pamamagitan ng pagsusumbong sa ate ko ng mga nangyari sa amin ng asawa niya. Pero sa huli, hindi ko na lamang po tinuloy ang plano kong yon, Papa Dudut. Alam kong huli na ang lahat dahil may nangyari na sa amin ni Raymond, pero nang panahon na yon ay pumasok sa isipan ko ang anak nila, Papa Dudut. Bigla ko kasing nakita sa kanya ang sarili ko. At kung sakali na lumaki man siyang walang magulang, dahil sa akin ay hindi ko mapapatawad ang sarili ko. Pero syempre, hindi lahat ng lihim ay maitatago habang buhay. Totoo po ang kasabihan na walang lihim na hindi mabubunyag. Yun po ang eksaktong nangyari matapos biglang kalikutin ni Ate Tanya ang phone ni Raymond at malaman niya ang affair namin ng asawa niya. At para po siyang bombang bigla na lamang sumabog matapos ko noong pumunta sa bahay nila para bisitahin ang pamangkin ko. Napakawalang yamong babae ka! Alam mo ka mo na magpakita sa amin? Ate, bakit mo ako sinasabunutan? Tinatanong mo pa talaga? Kung tutuusin, unang pangarap pa na nabunot ko sa'yo, manitiga! Ate, ano ba? Ahas! Ano ba pinagsasasabi mo? Nagpunta ako rito para bisitahin yung anak mo. Talaga lang, ha? Ano ko ba talaga? O ang asawa ko? Ano bang ingay yan? Natutulog ang bata! Kara, anong ginagawa mo rito? Nakalimutan mo na ba na pamangkin ko ang anak mo? Siyempre, nagpunta ako rito para dalawin siya. Ano ba namang klaseng tanong yan, Raymond? Wala akong pakialam kung anong rason mo. Hindi ka na sana nagpunta pa rito. Tapos na ba kayo mag-reunion? Pwede na ba ako magsalita? Kasi sa pagkakaalam ko, tayong dalawa karang nag-uusap dito. Ate, hindi mo ako kinakausap. Sinasaktan mo ako! At anong gusto mong gawin ko? Yakapin ka? Maging masaya sa pagdating mo katulad nung dati? Aba, sira ulo na ako nung kusakali kasi ano ka? Sinaswerte? Hoy, babae! Alam ko nang ginagago niyo ako ni Raymond! Hindi ka makapagsalita kasi totoo! Anong niya ka talaga? Aray! Uy, ano ba? Tumigil na kayo! Tawag ka lang, nasasaktan ako. Ano ba? Dapat lang yan sa'yo! Kasi napakalandi mo! Tama na Huwag mo sabi! akong hawakan, nanditiri ako sa'yo! Hinintay ko lang talaga na pumunta si Kara dito bago ako pamutok ng ganito, Raymond! Hindi porke inamin mo sa akin na wala kang nararamdaman sa kapatid ko at ako at ang anak natin ang mahal mo, ligtas ka na sa kasalanan yung dalawa! Napakasama niyo! Bakit niyo ito nagawa sa akin? Wala akong kasalanan dito, Tanya! Inakit ako ni Kara! Siya ang unang umalik sa akin! Binlockmail niya ako na magsusumbong sa'yo! Natakot lang naman ako na masira ang pamilya natin! Kaya kahit labag sa loob ko, pumayag ako sa gusto niyang mangyari! Hindi ko naman alam na magtutuloy-tuloy yun eh! Aray! Hoy Kara! Namumuro ka ng hayop ka ha! Wala akong pakialam! Ang kapal ng pagbumuka mong idiin ako sa kasalanan, pareho naman nating ginawa! Napakagago mo, Raymond! Di ba? Sinabi ko na sa'yo na lubayin mo kami ng mag-ina ko. Pinagtabuyan na nga kita sa buhay namin, pero balik ka pa rin ng balik. Para kang kabute, sulpot ka ng sulpot. Bakit ba hindi ka na lang mawala? Ate Tanya, huwag ka maniwala sa hudas na yan! Ako ang paniwalaan mo dahil kapatid mo ako, di ba? Hindi kita kapatid! Wala akong kapatid ng ahas at mang-aagaw! Papa Dudut, pareho po kami ni Raymond na pinalayas ni Ate Tanya sa bahay niya. May punto na kulang na lamang ay pagsusuntukin ko na ang walang hiyang lalaking yon dahil sa kasinungalingan niya. Pero sa huli ay pinili ko na lamang po na umalis na lamang. Sobra-sobra po ang pagsisisi ko dahil hinayaan ko pang umabot sa puntong yon ang lahat. Lalo na kung sa una pa lamang ay iniwasan ko nang tumikim ng kasalanan. Papa Dudut at mga kabarangay, alam ko na marami sa atin na mga nakikinig ngayon ang magsasabi na deserve ko ang nangyari sa aking ito. At oo, yun din po ang nasa isipan ko ng mga panahon na yon.
Kaya nga labis-labis ang paghingi ko noon ng tawad sa kapatid ko kahit na puro mura at pangiinsulto lamang ang inabot ko sa kanya. Bukod doon ay lumuhod din ako at nagmakaawa sa mga magulang namin dahil nga sa mga nangyari. Sa kasalukuyan ay hindi pa rin po kami nag-uusap ni Ate Tanya, Papa Dudut. At ang huling natatandaan ko ay naghiwalay na rin sila ni Raymond. Kinakausap pa rin naman po ako ng mga magulang namin at nagpapasalamat ako sa kanila ng husto dahil kahit na nakagawa po ako ng pagkakamali ay hindi nila ako kinamuhian. Pare-pareho na lamang po kaming umaasa na sana isang araw ay tuluyan na akong mapatawad ni Ate Tanya. Napakalaking aral po ang itinuro sa akin ng karanasan kong ito, Papa Dudut. Dahil doon ay nagkaroon po ako ng lakas ng loob upang magbago. Mas pinapahalagahan ko na po ang sarili ko at hindi na rin po ako naghahabol sa iba. Bagaman nasasaktan dahil sa sarili ko rin naman kagagawa ay mas naging desidido po ako na itama ang mga kamalian ko sa mga nakaraan. Kaya bago ko po tapusin ang sulat ko ay payo ko lamang po sa ating mga kabarangay hanggat kaya po nating kontrolin ang ating sarili, huwag po tayong tumikim ng kasalanan. Dahil baka huli na ang lahat bago po natin mapagtanto na nasisira na natin ang ating sarili at ang relasyon ng iba. Maraming salamat po. Sakaling mapili po ninyong i-ere ang kwento ng buhay ko. Malaking bagay po ito para sa akin at sana'y kinapunutan po ito ng aral at inspirasyon ng ating mga tagapakinig. More power po sa Barangay Love Stories. Maraming salamat sa iyo, Papa Dudut, ng inyong forever kapuso at kabarangay, Kara. Barangay Love Stories. Barangay LS 97.1 Number 1 Forever.